Okay guys, ngayon lulutuin natin yung cauliflower. So guys, ngayon gagawa tayo ng broccoli rice. Mas siya na mas maganda yung sa rice talaga. Lagyan natin ng butter. Lagyan natin yung cauliflower. Asian ba Asian? Bing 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 bing. Tingnan nyo, no? Yan, para ng totoong egg fried rice. Masarap siya, masarap. Promise, gayahin nyo to.